Yes, 4:30 ng madaling araw. Nakaalis din ng madilim pa. Nakagising din ng maaga. Grabe, ang hirap gumising ng maaga. Ayos ang panahon ngayon, malamig-lamig pa. Bagay, madaling araw pa lang eh. Pero mamaya niya malamang mainit na, tanghali. Punta tayong ngayon, UP, tapos tambay tayo sa pag-bike shop. Pero mas matagal muna tayo sa UP. Kitain natin doon yung mga tropa-tropa natin. Sila Elbert, sila Marcus Cueta. Ewan ko kung sino darating actually. Basta nag-text lang kagabi si Elbert sa group chat namin eh. Sabi UP daw ngayong umaga. So wala pa naman akong na-schedule na malayo. So dito muna tayo. Baka sa mahal na araw tayo bumawi na medyo malayo-layo. Yung UP, kala mo parang short ride lang. Pero sa mga taga QC, short ride lang sa atin dati nung dyan pa ako sa Novaliches. Pero ngayon dito na tayo sa Marilao nang gagaling. Medyo malayo-layo na rin yung papunta. Nasa 25 to 30 kilometers agad one way. Kaya di tayo magsisimula. Andito ang munisipyo ng Marilao, ayun sa kanan. Tapos sa looban pa tayo. Bagong makarating ng MacArthur Highway, mga 5 kilometers pa na padyakan. Tagaloob na tayo eh, standby sa looban. Tawid tayo NLEX. Andito tayo sa ibabaw ng tulay ng Marilao. Ito yung mababang tulay eh, na tinatamaan ng mga truck sa NLEX dati. Yung Marilao crossing na tayo sa may MacArthur Highway na to. Kaliwa tayo dyan, southbound. Tapos dire-diretso tayo patumbok na EDSA. Doon tayo dadaan. Sa Marilao yung sa kaliwa. Actually may daan dyan eh, sa may bagong mag sa Marilao sa kaliwa. Doon sa Barangay Elias, papuntang service road na agad yun. Pero mas maganda dito muna tayo tumaan sa diretso, para mamaya sa Strava natin ma-loop siya. Follow nyo Strava, Ian Hao. Instagram din, Ian Hao. YouTube, Facebook, Ian Hao, lahat yan. TikTok. Munisipyo ng May Kawayan na tayo. Pag dito ka galing sa May Kawayan, tapos pa QC, pwede ka nang kumaliwa din dyan sa may kaliwa sa may Malkahan. Labas din ng service road. Parang yung kanina sa Marilao, labas ng service road. Kaya lang ngayon yung service road pa rin ginagawa, kalahati lang. Pero okay lang naman kasi ang pinapayagan dumaan mga 2 wheels. Pero pag kotse hindi, sarado. Yan sa may stoplight. Paglampas lang nung munisipyo kanina, tapos stoplight, kaliwa na dyan. Ang daming kaldag dun sa bago mag stoplight sa may Kawayan papuntang Malkahan. Dito rin ako nakapagsalita ron. Ang hirap pag one hand eh. Ang daming lubak-lubak na matataas. Ang hirap din kumampante rito sa MacArthur Highway eh. Minsan ganyan maayos yung daan, pero ingat ka rin dapat kasi may bigla-biglang ilubak eh. Gaya kanya, bigla na naman ako, may manhole doon, lalim ng butas. Tapos yun nga, may mga biglang kaldag din. Lalo pagka ganyan, pagka may mga part na madilim, dapat medyo magme-minor ka para makita mo kung may lubak. At ito na nga ang isa sa mga example ng sinasabi kong butas sa daan. Imagine kung mabilis ka tapos lumusot ang gulong mo dyan. Delikado, baka masemplang ka pa. Tulad ng isang yun, malalim yun. Ito pa, nasa bike lane mismo. Ang daming kaldag dito sa Malinta. Grabe. Pero sa may bago mag Pure Gold Valenzuela, pakaraming kaldag. Sakit sa puwet. Sana maayos to, parang kagaya ng ginawa nila sa EDSA nung nirehabilitate. Ang kinis eh. Ito, pagka nakasasakyan ka, akala mo wala lang eh. Pero pag nakabike ka, ramdam mo lahat ng kaldag. Yan na nga ang isa sa mga dahilan kung bakit minsan ay kailangan nating lumabas sa bike lane. Yung mga kaldag at malalalim na butas. Kung minsan naman ay yung mga palabas sa sasakyan.
Minsan naman yung mga nakaharang sa bike lane. Mamaya makikita nyo ang marami pang example ng dahilan kung bakit tayo gumigitna o lumalabas sa bike lane. 5:10 ng umaga, Valenzuela People's Park na tayo. Sakto to, alas 6 ang usapan namin sa oblation eh. Kaldag Republic dito sa Valenzuela. May mga nakasabay tayong bike to work ko. Yung isa dyan, yung nasa unahan na yun, no? Ang bilis niyan eh, parang naka e-bike eh. E-bike siguro yan. Kasi kanina paglabas ko sa MacArthur Highway, dumaan yan. Tapos sinisip ko abutan ko. Tapos 30 yung maintaining ko ron paglabas ng MacArthur. Putik di ko yung nabutan, bilis. Tapos nung malapit na ako, nakita ko siya, parang hindi na mo kumapadyak. Ang bilis talaga. Yun lang, nagkasabay sa ahon yung usok ng jeep tsaka yung truck ng basura. Nawalan tayo ng buwelo ron ha. Mahirap uminhil eh. Malabo na tayo, approaching monumento, konting kembot lang yan sa unahan. Tapos pa-EDSA na tayo. Madadaanan pala natin dito yung Paddy's Point. Ito, may chill bar dito. Shoutout sa inyo, Sir Mike. Paddy's and Chill Bar. Sponsor natin yan pagdating sa mga yaya rides natin. Noong nakaraan, nag-tour de Paddy's kami. Ang dami, 5 Paddy's Point. Ginawa namin stop around Metro Manila. Di Brexbo. Monumento, tapos EDSA na. Yan, EDSA. Dire-diretso lang natin ito hanggang Quezon Ave. Tapos kakaliwa tayo doon, papuntang Circle, tapos UP. Yun lang oh. Barado na naman yung bike lane natin. Tapos taxi hanggang second day, nagsasakay oh. Tapos may mga magtatanong sa atin, bakit daw tayo gumigit na. Kapag ka naman libre yung bike lane, pumapasok tayo dyan. Kaya lang minsan, tulad nga may basura, tapos may kaldag. Minsan syempre pag nag-bike ka, malayo pa lang, lalo pag naman yung daan, alam mo kung nasa yung kaldag. So minsan, iiwas ka na agad na ganyan. Tapos pagka may mga ganyang intersection kung sa may lumalabas, syempre iwasan mo rin yan. Balik na ulit tayo sa gilid. Kanina sa Balintawa, kaya tayo gumitna ron. Siyempre, palengke yun eh. Halos 2-3 lane yata yung sinasakop ng mga nakaparada ron. Kaya hindi ka talaga pwede gumilid. Pag gumilid ka to, bukas ka pa makakarating.
Muñoz na tayo. Etong Muñoz, wala, masasabi ko lang, banggitin ko lang para dun sa mga matagal nang wala dito sa Pilipinas. Etong Muñoz ay ano na yan, hindi na Muñoz Station. Fernando Poe Jr. na yan. Formerly Roosevelt. 5:32, SM North EDSA na tayo. Pagod na ako na. Sakit sa katawan ng kaldag. Daming kaldag sa Valenzuela. Hanggang dito sa EDSA, mga bike doon, daming kaldag. Aga pa puno ng mga bus ngayon ah. Punuan yung carousel. Taas kasi ng crudo eh. Taas na, maraming nagdadala. Maraming malamang di nagdadala sa sakyan. Actually ako nga rin dati pagka mag-UP kami, nagdadala ako sa sakyan para diretso na sa shop. Kaya hindi, bike all the way tayo, tipid-tipid. Ang mahal 118 mula sa nagpakarga ako ng luto. Ito palang Soler na to, medyo ano yan, relatively new yung Soler, kasi dati nung kasagsagan ng pag-vlog natin dito sa EDSA, nung back to work pa, wala pa yan. Neto na lang yan. Tapos sa likod ng Soler, yung mga condo units, ang dami. Chill na lang tayo. Ano na tayo eh, approaching Quezon na, mabilis talaga ni Kuya oh. Bike to work, tingnan mo yung upo niya, yung saddle niya, ang baba lang, pero ang bilis niyan. Quezon na tayo, kaliwa tayo rito pa circle. 23 kilometers pala hanggang dito mula sa bahay. Konting kembot na lang to, UP na tayo. So tama nga, mga 25 kilometers hanggang doon. Parang ruta ko dati, naalala ko nung nagbabike tour ako dati no, Baliches to Makati, 25 kilometers. Wala lang. Kapot-pot dun, no? Sabay natin, mag-UP din. Shout out sa'yo, Master! Quezon City Circle, buti maluwag-luwag pa ngayon dito sa Circle. Hindi mahirap lumabas doon. Minsan pagka weekdays mahirap dito. Lalabas ka doon sa mga sanga-sanga, papasok sa Circle. Pag maraming sakya, mahirap din. Tapos pag may nakasabay ka rin mga papasok, nawa dito Kalayaan, mga ganyan no? Lalo doon sa East Avenue,
Marami rin bus. Ito na, Commonwealth na to. Kanan tayo dyan. Tapos kanan na rin agad UP. Tumbok ron, Oblation na. Time check, 5:47. Ayos, meron tayong 10 minutes na lead time bago to sa meetup namin. Pag nag-uusap-usap kami dito sa UP, wala na sabihan ng oras. Na sinabing UP umaga, 6 AM yun. Sarap, malamig. Sana maghapong malamig. May nakikita na ako nakailaw dun sa Oblation. Kasama kaya natin yan. Hindi, wala pa pala. Mukhang napadaan lang yung kanina. Hindi tayo mag-aantay sa Oblation. Aga ko. Mas maaga pa ako kaysa pag nagdala ako sa sakyan. Tsaka okay din kasi dito pa lang quota na 25 kilometers, diba? Tapos pabalik, hindi, mamaya pabalik pinapadala ko na yung sasakyan sa shop pinapalalamog ko. So pabalik siguro mga ewan ko, mga 20 kilometers kami rito ng ikot, 20-30 kilometers. Tapos pabalik ng shop from here siguro mga 10 kilometers lang, 15 kilometers. So pwede na rin. Actually kanina medyo napaano na ako sa EDSA Napasarap na rin, ang bilis ng biyahe natin dahil wala pa masyadong traffic. Ikot muna tayo habang wala pa sila. Uy, namiss ko pala yung Japan Ito Coit Tower tawag siya. Coit Tower, tapos dito Japan. Kami yung tropa namin dito. Pag sinabi namin Japan,
Mati na naman namin dito yun. Ito tayong Japan muna. Kasi para ka nasa Japan eh. Ito isa sa mga favorite spot ko dito sa UP. Ayan o, Japan. Diba sa Japan maraming mga maliit na alleyways lang. Parang ganda yan. Yun lang, pinakita ko lang yung Japan. Balik na tayo sa Oblation. Uy, wala pa. Isang ikot pa tayo. Wala pa tayong ano. Wala pa tayong kasama. Yun, nandito na yung kasama natin. Soft light falls quiet. Master. Nice, nakita ko rin mo. Face. Sinanawagan ko. Sino? Yung pasimulo nito. Asan na raw? Di pa sumasagot. Sir. Napasarap tulog. Titignan ko kung activity niya kahapon eh. Alam. Thank you. Master, ganda ng bag mo ah. Ano to? Ano, rock cross lang. Rock Ross? Ganda, laki. Oo, kasi sa akin, dati nga kasi yung may iPhone Pro Max ko dati na. Oo. Ganap talaga yung mataas para... Lahat ng kailangan mo dyan, ano? Akin, hindi kasi yung telepono eh. Oo, Dito, pero okay lang. Hey, thank you, Deuter. Maano si Deuter. Hindi, pero sakto lang kasi yung kay Deuter. Ang sakto rito yung mga maliliit na iPhone. Si Albert, nakabagong gulong dito. Vittoria Barzo. Kenya ano, Diluper. Pagtagulan na yan, eh, no? Si Sig, ano yun, nakikita ko lagi mga post nito. Pang malakasan naman. Ito yung nag-ano eh, nag-isandaan sa UP lagi. Oo. Sinulo ng isandaan. Napakaganda eh. Ano, kasama na natin si Albert. Tsaka si Sir Sig, ayun oh. Si Sir Sig malakas to eh. Nakikita ko mga post nito sa Facebook eh. Ano to eh, kumakain ng share to eh. Si Albert kumakain ng base yan. Si Mark mukhang tinanghali ng business. Si Maris Cueta wala pa eh. Si Chef din, Cycling Chef. Balak pala ni Cycling Chef na sumama. Ay na pumunta rito. Kaya tinanghali daw ng gising. Pero makakasama natin yan sa April 12. Yung Yaya ride natin. Punta kayo April 12, 240 kilometers yung balikan. Ayun lang. Tumating natin yung Robinson. Kasi Holy Week na, no? Yan, malamay. Oo, doon tayo, tara. Medyo... lumipat tayo dito sa may Robinsons. Dahil sarado yung secret cafe na ano eh. Yan, dito tayo sa Dili Mall. Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you all the time.
Looks tayo. like you're changing and all. Ayos, dito tayo sa UCC. Well, why didn't you? Dyan muna yung mga Why bike didn't namin. you call? Dito tayo. Something in the air, always something in the air. Inexplicable, I can feel it in the air. Can you feel me? Can you feel me? Can you feel me? Tapos nung pag-uwi namin, ay nang pabalik ko. Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. Lapag mo, para may So ipang vlog na eh. why didn't you call? So many years has gone by. But I think about you all the time. Thank you. Looks like you're changing and all. Yun, kaalasan na. Tapos na kami mag-almusal doon sa Dili Mall. Punta na ako sa Rapag Bike Shop. Kanina, nakahabol pa si Marquez Cueta. Hindi rin siya nagising ng maaga. Kaya humabol na lang doon sa kapihan. Kwentuhan na lang. Andito na tayo sa Tandang Sora Avenue. Pagbalik ng shop, makaka 50 kilometers din pala tayo. I mean, total na. Mula dun sa pag-alis natin kanina. So okay na rin para sa araw na to. Tsaka ano eh, medyo nawala na yung lamig. Kaninang umaga malamig-lamig pa eh. Ngayon mainit na. 9:52 ng umaga.
Yun, Mindanao Avenue na tayo. Tambay muna tayo sa Sarapag Bike Shop. Yun na nga, at nandito tayo sa loob ng Sarapag Bike Shop. Tambay muna tayo sandali dito. Pahinga konti, siguro magkakape tayo mamaya. Meron kape dito, pagka pumasyal kayo sa Sarapag Bike Shop, sabihin nyo lang kape. Hindi kayo sisingilin. Basta kusa kayo magbayad. Meron kape dito. Pahinga muna tayo, pakita ko sa inyo yung mga bike. Although medyo nagkaubusan ng nakaraan, wala tayong mountain bike ngayon. Baka magkaroon pa lang, hindi, meron mga medyo matataas. Kasi yung mga mura medyo nagkaubusan eh. Nakaraan ang daming mga pumunta, kumuha ng folding bike, mountain bike, tapos ang dami rin nagpapa-restore. Ano mo tayo, helmet. Ito pala helmet, tsaka shades. Nagamit ko, Spider Physics, tsaka Spider Stealth. Available dito sa Sarapag Bike Shop. Ano yung mga helmet natin sa Sarapag Bike? Sarapag Bike. Ano pala? Spider. May mga physics pa rito. Tapos t-shirt, syempre meron. Yung pinakabago, TSK. Available na dito sa Sarapag Bike Shop. Available din sa Shopee. Tapos, meron din syempre yung Sarapag Bike na bagong t-shirt. Yan. Available din sa Sarapag Bike Shop at sa Shopee. Tapos, ito, yung space, syempre hindi yan. Ito yung sa akin, hindi for sale. Pero pwede kayo mag-pre-order. Message lang kayo sa Sarapag Bike Shop para malaman niyo yung pricing. Tapos Deuter din. Deuter pala, thank you Deuter. Para dito sa phone bag. Available din syempre sa Sarapag Bike Shop. Ito, meron tayong panel dito ng mga Deuter bags. Merong frame bag, may saddle bag. Ito, maganda itong saddle bag na to. May kasamang water pocket. Pwede mo lagyan ng ano. Tapos mga backpack. Yung string bag ng Sarapag Bike, paparating pa lang yung bago nating design. Tapos, ayun nga, mga kulong. Siyempre, marami tayo dito, road bike na budget, tsaka gravel bike. Ayan, Trinks Climber, tapos Keystone road bike. Ayan, tapos Trinks Climber ulit. Trinks Drive pala. Trinks Drive na gravel bike. 18K ang presyuhan niya. Tapos mga road bike na budget din. 15K pababa. Tapos meron tayong mga medyo mataas ng konti, mga GT, MTB, yung GT, 34,000. Tignan nyo lahat sa page namin, nandiyan na available. Tapos dito, may GT ulit dito, GT Cannondale na mountain bike. Tapos meron din mga bigger to na folding bikes. Ito, nag-range siya ng 20,000, 23,000, 30,000. Tapos ayun, last unit ng Java Neo. Medyo mabilis ang paggalaw ng Java Neo. Ayan, last unit na size 16, 30,200. Pero hopefully may dumating yan by mid-April. So visit nyo ang page namin at follow nyo lang sa Sarapag Bike Shop. Makikita nyo ron everyday, nagpo-post kami ng mga bikes, apparels, helmets, tsaka iba't ibang mga parts. Tapos, nasa Shopee rin kami, nasa Lazada. At, ayun. Siyempre, visit nyo kami rito. Number 44 Mindanao Avenue, Barangay Tantagsora, Quezon City. Meron din tayo sa Pampanga. Sa M. Costa Street, along MacArthur Highway. Bago mag-arco ng San Fernando, Pampanga. Sa Santo Tomas. Ando naman yung Sarapag Bike sa Pampanga. Ayun. At asan? Ayun ako na ngayon. Tambay muna tayong konti. Ay, meron din pala tayo. Habol ko lang. At habol ko rin pala. Victoria Tires. Meron tayong mga Victoria Tires dito. Maxxis, Panaracer, Continental. Kiddie bikes, nabanggit ko ba yung kiddie bikes? Marami na kiddie bikes, push bikes. Dito sa taas may mga frame. Yan, GT weapon, and so on. So, ano ba yung natin nyo? Habang pusa kayo ng bike,
Lalo nung nakaraan, nagkakaubusan. So, punta na kayo rito.